mga paps. So ako pala si RV23 Motovlog Patuitwan. So meron po tayong grocery na bagong open dito sa ating bagong bypass ng Alaminos City, Pangasinan, no? Ayun na. So papakita natin sa camera. Ayun po. Ito po yung bagong bypass, no, ng Alaminos. Titingin na dito. Ayan. So andito po yung open na grocery. Ayan. So anong pangalan niya? AGB Grocery Store. So meron po tayong mga foods. And bago open po ngayong August 18, 2022. So andito sa kuya kong kuya Seth. So what's up mga kapag. So andito yung mga best friend niya. Best mga bata na po ba. So bibigyan natin ng sticker yung mga to. Okay. Siguro, bibigyan na rin ako sticker dito. Wala ba? Wala. So, kain tayo. So, dito tayo sa bypass ng bagong bypass na Pangasinan. So, yun lang po.